Mga comics, iba-iba. Hi, buksan. Hi, mami. Hi. What's that? That's ito yung isa. Wala pa nabili. Selection of fresh groceries. Sa passion ko, weekend pala. Doon na ako may wala kasi na. Ayan mga kamamshi, bali nangangalahati na tayo. Na-i-display natin to dyan. May batang makulit. Tapos meron pa tayong igpitin. Yan pa. Diba? Hindi na lang. Yan pa. Nangangatit tuloy ako. Di kasi ayoko na. Kahit mahal pinag-ibig. Business mo ako'y tawagin. Pagkalalaki na higit sa akin. Ayaw maawag bago mo pipigilin. Ang nagdamit nila para sa akin. Ayos sa kagandahan. Sobrang inisip di mo maunakan. Saan mahal ang katulad yan. Gusto mo, itigan mo na yan. May mali ako man. Yan, isa-isa natin na yan. Meron tayong sunflower. Meron pa tayong sunflower. Tapos, ayan.
Tapos sa ibaba naman, ayan, meron tayong eyeball. Ayan. Tinapay tayo dyan. Ibaba naman, ayan, makikita. Kami tayong klase na meron pa tayong mga laro dito. Ano ba, si Barbie pinamili natin is worth 7,076. Ayan, ating receipt. Yan lang guys, yan lang yung ating, at least kulay na siya. Hindi siya katulad kanina na walang buhay.